So welcome back again dito sa JD Tarantulas. So today's video mga tol, magpapakain tayo ng ating mga alagang tarantula. So ayan, may dumating tayong magandang feeders. Ipakain na natin to, baka ipakain pa ng iba. Let's start. Unahin na natin itong ating adult female na Salmopeus cambrigae. You know. Boom Sinakmal sa ulo. Wow. Ay, hindi pala sa ulo. <laughs> so, yun. Ito ay kapatid nung ipinadala natin na isang adult female kay Tol Skit Sopelma. Yun. So, bali, meron pa tayong lima na magkakapatid nandito sa ating Tarantula Room. So, next natin is Cambrigay pa rin. Or Cambrigay. So, eto pa yung isa nating adult female. Yun, nakatago siya sa kanyang hide. Yun. So, hindi ko alam kung pre siya. Dahil yan ay ilang araw na, hindi lumalabas dyan. O, yun siya, oh. O, so, subukan natin pakainin. Yan. Ganto natin yung view para medyo kita natin kung kakain siya. Yun, o. Oh po Grabe. Grabe. Grabe talaga tong mga cambrigay na to. Ayan. Malalakas kumain sila. Lupi to. Oh. <laughs> Yun. Nag-i-struggle pa yung ating tipaklong. Nice. So, tubigan muna natin siya. Ayan. Natin ang moisture. Ayan. So, yun. Nakalimutan ko yung kanyang uh, water dish. So, yun. May ako nalalagyan. Maghahanap pa ako. So, here is another one. Saan mo po i-use Cambridge? O Cambridge? Ginatin ng tipaklong. Hiyo. Hiyo. Yun. Grabe. Iba talagang umatake itong mga to. Ang lupit. So may napansin ako mga tol dito sa enclosure niya. Mukhang kailangan na kailangan na siyang i-rehouse. So hindi ko alam kung bakit. Tinubuan. Tinubuan ng mga molds. Very very bad. So yun. Pero yung mga kasama naman niya ay hindi. So yun, i natin ito soon. Yan. So next ulit tayo mga tol. Ito na yung ating Cambridge number 4. So tingnan natin kung astig din yung takedown niya. Boom! Grabe. Kahit ang taba ng abdomen. Yan, parang patay gutom sila. <laughs> Wow, kawawa naman yung tipaklong natin, Oh. Nag-struggle din, Oh. Yun, pero kahit common tong ating mga arboreals na to, napakaganda nila. Nice. Oh, din para sa iyo. Yan. Salmo ko Cambridge High. Number five. Boom. <laughs> Lulupit. Akala ko, primal ang ilan sa kanila, pero hindi pala. Ha, ah, siguro yung last. Yung pang-anim natin, mga tol. Grabe, halos isa sila ng style kung paano mag-take down. Eto, hindi na nakapiglas yung kanyang tipaklong. Hindi na nakagalaw. <laughs> parang napakadiin yung pagkakagat niya. Yun. Next tayo. So, bali, ito yung ating pang-anim na Salmo Pueyus O Hindi ko na siya pakakainin mga tol dahil sobrang laki na ng abdomen niya. Baka naman masobrahan dahil pinakain ko na siya nung isang araw. Yun no oh, Grabe. Parang sasabog na yung chan niya. So yun. Next tayo mga tol. Pinakita ko lang to sa inyo. Yung ating anim na mga adult females. So yun, hindi na natin binibreed tong mga to dahil ang dami na nila. Puro adult females. So next tayo. Ito mga tol yung ating juvenile female na ibira para diversity na ubod ng pangit ng setup. So yan, bigyan natin siya ng super warm. You know, grabe galing sa ilalim yun kasi doon na lang siya sa corner na yan nagsapot kaya yun doon lang tambayan niya yung ilalim tsaka yung ibabaw pangit ang setup no <laughs> so siguro ibay natin setup nito sa mga ibang araw mm, bahala na kung kailan <laughs> so yun next tayo next is Abicularia Barriagata Bigyan natin ng super warm. Hindi alam kung saan pupunta yung superworm natin. <laughs> Ayan na. Boom. Boom. Grabe. Dali. So, yan mga tol, yung ating female na barya gata So, lumalabas na yung magandang coloration niya. Yan. Typical na abicularia. Yung mga pink toes. Ganda ng balahibo ha? So, yun. Next tayo. So, ito mga tol, yung ating adult male. Natira po sa blondie. Yun. Grabe. Yun. Grabe. Lagutukan. Angas kumain. So kulang sa kanya yan. Kaya bigyan pa natin ng isa. Yun. <laughs> Nagmukbang. Grabing kumain yan mga tol. So nagmolt na yung ating adult female na blondie. So one of these days, subukan ulit natin silang i-pair mga tol. Para sa ating second breeding project. Ang tira po sa blondie. Happy dance! <laughs> Next natin mga tol, yung ating juvenile female na Sinestra Species Blue. So yan, bagong riyaw siya. Pero ginulo niya na. <laughs> so, inatake niya. Pero nagdalawang isip. So lagay natin dito sa kabilang side. Yun o. Oh. Chumempo lang pala siya. Grabe. Bumuelo lang. Lupit. Di na nakagalaw yung tipaklong. So yan. Tinapon niya na yung kanyang tubig. At tinabunan niya yung kanyang hide. Ayun pinasok niya ng pinasok sa loob ng hide yung kanyang mga moss <laughs> o oh, yun isa to sa paborito ko paborito kong sinestis napakaganda na napakaangas pa yan labas na yung coloration niya yun, nagpapalipad na siya ng pampakate so next na tayo mga tol ito <laughs> yung ating pampubiteus species cascada na adult female, ito yung nagdrop tapos nasayang lang yung kanyang mga eggs so yun, bad eggs ang mga naging itlog niya boom grabe kapit ng takedown so talagang kalbong kalbo yung kanyang abdomen yan. Sobrang kinis. Panot na panot si ate. Ayun. Binawasan pa. <laughs> Subukan natin kung kakait itong ating adult female na teraposa steer me. Yun. Yun. Eat and hide. Pabigyan pa natin ng isa dahil yan ay siguradong bitin. Come on, baby. yun, kinuha pa rin sarap-sarap <laughs> yun, siguro sakto na sa kanya yung dalawang piraso so, wag nating i overfeed yung ating mga gravid females so ito ay gravid yan, para maiwasan natin yung pagmumolt so, sakto lang sa kanya yun siguro mga after 2 weeks bago ulit siya kumain Ito pa yung isa nating adult female, yung ating Pampu CF Nigricolor. So, try natin kung kakain siya. Kanina takbo yan lang takbo dyan sa enclosure niya eh. Uy, ayaw. Ayaw niyang pansinin. Makakatalon lang itong ating tipaklong. kung hindi na siya kumakain mga tol so sana malapit na siya mag drop dahil siya ay gravid Bunpes. yan tsaka etong side na to kung nasaan siya mga tol yan yung side na yan hin medyo hinuhukay niya na so sana it's a sign na magda drop na siya Uy, kain. Ayaw. Hindi naman siya pre-mold. Sigurado ako dyan dahil halos hindi, hindi pa masyadong matagal yung last na nagmolt siya. so yun hindi pa tayo dahil walang take down so yan mga tol yung isa nating adult female na pampubiteus mascara so yan freshly molted nandun pa yung kanya pinagbalatan yan ang laki mga tol okay, lagay mo na sa tabi. Yun, oh. So, siguro mga 2 mga two weeks na siguro siya na nagmolt. So, ngayon ko pala susubukan kung kakain na siya. Lalong gumanda eh. Uy, hindi pa siya ready. Hindi pa niya pinapansin yung ating pagkain. Yan. So, huwag natin pilitin. May stress lang yan. So, nakita nyo mga tol, itong ating mga isopods. So, ayan. Yan sila. May kinakain sila. Nakatumpok sila don So, siguro yung kinakain nila ay part nitong kanyang pinagbalatan. So, yun. So, yan mga tol. Yung ating second to the last na pakakainin ngayong araw na to. Dahil medyo late na. Inaantok na ako. So, yun. Kahit wala akong trabaho ngayon ay... Parang pagod na pagod ako, kahit sa bahay lang. <laughs> So, magpapahinga na tayo mayamayang ang kuwante. Kaya, pakainin na natin to. Yan yung ating pampu species paisa. Na female. Uy, tumalon. Ayun. Bumalik. Huli. Tumalon siya palabas. Sa edge ng ating enclosure. And then, bumalik siya. Tumalon ulit. Ayun, dali. Paktay siya. Ayun, siguro mga isa o dalawang molts pa ay adult na itong ating female na to. So, bali dalawa sila mga tol. Yung last, ay yung last natin na pakakainin. Yung pangalawa na Pampu Biteus Paisa. Ngayon, wala na, nagtago na. Hindi pa tayo. So, yung ating last ngayong araw na to. Yung ating female na Pampu Biteus Pichy Paisa. Ngayon mga tol, dahil lockdown ngayon dito. Kaya, wala tayong ibang magawa. <laughs> Ayan, pampantok lang natin. Kain na yun akala ko ayaw niya. yun know. o yan lagyan natin sya dyan para makita nyo gaano kaganda lupit kumain napaka wild so ayan. nalabas na yung adult coloration pero hindi pa ako kumbinsido na adult sya so siguro mga isa hanggang dalawa pa nga molts bago i-breed natin sila pero tingin ko ito ay nasa almost 6 centimeters body length kaya lang hindi pa nga ako convinced na adult na siya ganon din yung isa siguro soon pagka nakapag mold na sila yan pwede na natin silang isama sa ating breeding projects grabe stock up na bali bali yung katawan nung ating ano tipaklong <laughs> kawawa naman o bali yun lang muna para sa araw na to mga tol sana nagustuhan nyo yung ating feeding video na ginawa sa ating mga alaga so Medyo late na talaga. Antok na ako at medyo pagod. Kaya maraming maraming salamat sa inyo mga tol sa panonood. Ingat kayong lahat.